Sobrang lakas ng alon, guys. Hello, what's up, mga dayong mga dong. This is Wanogay Claros once again. So, hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly please subscribe and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong palabas. Guys, ang sarap ng hangin. May mga nagsisurfing. Ang sarap. Jones. 1994-1103. Aray. Ano Jones guys, puro ka na ang yummy. Guys, makakapanayan po natin ang dalawa nating magigiting na mga bayani. Si Apolinario Mabini at saka si Gabriela Silang. birthday niya ngayon guys. Birthday niya ngayon, guys. Ano yung message mo para sa ating kaibigan? Dapat always masipag sa work and also isa magbago sa friend. Dapat maraming bookings. Dapat maraming bookings. Paano na yung virginity niya? Wala na siyang virginity. Sige. So, sino pa yung pangalan nyo? Martini. Martini. Ayan, si Martini po yan, guys. Yan po yung mensahe niya para sa ating magigiting na general. Ano sabi ng ating birthday celebrant? Sige. Tanungin natin after. Tanungin na natin yung ibang mga guest na. Ano yung birthday message mo para sa ating general? Dapat ako na magka-booking na siya. Mga booking? Saan ba siya magbo-booking? Booking na nahan si Ngayon, guys, next. Ano yung mensahe mo? Keri. Opo. Ano lang? Stay you are. Stay you are? Stay who you Saan po are. siya magstay? Stay you are. And I hope na maglakaw-lakaw na siya. Oy, hindi nag-link ka ba? Ayan. Ano? Wala. Ano message mo para kay General? May message ka ba? Sagot. Ano message mo para kay General? I don't care. Yan. Anong message mo para kay Eric? Happy birthday, Eric. Enjoy your day. Bakit mag-enjoy sa day niya? Anong mangyayari sa kanya? Kasi happy siya sa birthday niya. That's more birthday to come. More birthdays? Yes. Bakit? Mawawala na ba yung blow to come. more blow?
Ayan, anong message mo? Message? Apat. Ambot. Ate, anong mensahe mo ate para kay Eric? Yun, yung nagluluto. Hi! Happy birthday! Happy birthday. Sana tapos more good health daw. Ayan. Sana ba yun si Ate Paz? So anong masasabi mo ngayon dahil kaarawan mo? Hapon yung kaarawan ko. Ano yan? Post celebration. Post celebration. Ayan. So ano yung gusto mong imensahe? Maraming salamat po sa mga kaibigan na sumusuporta. At ano, happy lang ako. Ayan. For more voting, just click. For more voting, just click here. Subscribe. Ayan. So, tingnan natin kung ano yung maireregalo natin kay Eric mamaya. Baka may bibigyan tayo martini, right? Yes, meron kaming inahandang sorpresa para kay Ate Keri. So matutungayan natin yan mamaya, guys. Sa pagbabalik Sa ng pagbabalik ng Boss Break. Boss Break. Ayan guys. Five minutes later. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. How old are you? Guys, secret. Thank you guys. Bye! A little longer than a few minutes later. NANI?! It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ano na? SPG. Later. Why take a chance when you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a Lamang.